Yo! What's up mga kapampam! So ayan, for today's video, magluluto ako ng sopas. So hindi naman yung sobrang bongga na sopas. Basta yung, ano lang, medyo pinatipid pero masarap. So ayan, ito yung ating mga ingredients. Siyempre, elbow macaroni. At itlog. Yung aking ilalagay is itlog. Lalagyan natin yan ng pinakuloang itlog. Papakuloy nyo yun, siyempre, yung itlog. Tapos, eto, chorizo. Tapos, katas. So, ayun nga pala, chorizo ang ilalagay ko kasi mas gusto ko yung chorizo malasa. Kung wala namang bata sa inyo, pwede yun ang ilalagay ninyo. Ayun. At saka yung gulay ko na yan na ah, nahiwa-hiwa ko na. So, kung wala kayong bata sa bahay nyo ah, at kakain ng sopas, pwede na yan. Mas malasa kasi para sa akin. Pero kung may mga bata kayo at hindi naman kilala yung chorizo kasi baka ayaw nila kasi ang chorizo alam naman natin chorizo medyo matigas. Pero lalambot na rin yan pagka napakuluan natin sa sabaw ng sopas, di ba? So ayun lang, slice natin ng pang-sopas. Siyempre, yung medyo paano manipis. At wait lang, ayusin ko lang yung aking camera at medyo mataas. So ayan. So ayan nga mga pampam natuto lang ako magluto kasi tingting -ting lang ako kay mother, kay father, nung medyo bata-bata pa hanggang sa pagtanda, yun lang, marunong na. Ganun lang ako natuto, hindi na kailangan na pumunta ka pa ng school o ano, tuturo ang magluto. Yung mga kinokulinary <laughs> Pero, syempre, di ba, tayong mga hindi naman super rich, eh, kailangan din natin matutong magluto. <laughs> Mas ma aga pa lang natututo na tayong magluto yung mga patingin-tingin lang tayo sa ating magulang na pagluluto o di ba kasi hindi naman habang buhay kasama natin ang ating pamilya ang ating magulang ang ating kapatid syempre darating yung time na mag-iisa lang tayo or mapapalayo tayo so hindi tayo laging aasa sa magulang natin na pagkakain na tayo eh meron nang nakahain hindi kagaya nung kabataan pa natin na gigising tayo may luto na, pagpapasok tayo sa school, luto na, kakain na lang, liligo, ba? Diba? So, habang tagtatanda tayo, eh, tayo na lang ang gagawa. So, ayun na nga. At kasunod na natin ang bawang. So, lalagyan ko lang ng dalawang ano na bawang. So, pitpitin na natin ang bawang na yan. Tapos, may isang sibuyas dito. So, ayan, islice ko lang yan. Tapos, may paminta kayo, may pork cubes kayo. Yan, panama na. Kasi ako mga kapampam, hindi naman ako maselan kung ano yung pagkain. Basta may pagkain, okay sa akin yung panlasa. syempre, kainin na natin yan. Lalo sa panahon ngayon, hindi na kailang mag-arte-arte, magpili ng kakainin. Kasi, di ba, ang mamahal na ng mga bilihin, ang mahal na ng mga kung ano-anong bibili natin, na pagkain, mas, mas nagiging mahal ang presyo ng mga bilihin ngayon. Pero kung masiselan kayo, syempre at may pambili naman ng sobra-sobrang mga pampalasa or mas maraming rekado, syempre nasa inyo na 'yon. Umbagay eh iba-iba naman tayo ng way kung paano natin papasarapin ang ating mga niluluto, di ba? May yun. <laughs> may yun sa pagluluto. Basta ako eh ayan, basta may sibuyas, may bawang, paminta, basta itutugma nyo yung mga rekado nyo sa niluluto nyo. Baka nga mamaya yan, eh, nilaga pero may pansigang, no? <laughs> Nilagang baboy pero may pansigang. Eh, di sinigang yun, hindi nilaga. Diba? So, ayun lang at, ayan, let's do the luto-luto. Ayan, ready na ang aking gagamitin. Ito na nga mga pampam, lagyan na natin ng Konting mantika ang kawale. Hinalang natin ng konti ang apoy. So, ayan. Ang kawale ni Father na antik na. Una kong gigisa ang sibuyas. So, ayan. Kasunod natin ang bawang. So, ano yung nauuna sa inyo pag nagigisa kayo? Bawang, sibuyas. So, depende na rin yan kung ano. Basta ang kakalabasan, eh, masarap ang lasa lipat ko tong camera ko kasi medyo tagilid ron sa gilid. Dito sa harapan para kitang kita nyo, ba diba? So, ayan, kunting gisa-gisa lang. Tapos, isunod na natin ang chorizo. So, hindi natin masyadong ipiprito ng masyadong matagal yung chorizo nga. Kasi matagal na yan. Ay, matigal na, matigal na. Matigas na yan. So, pag isobra pang prito, mas titigas pa. So, konti lang para lumabas lang yung natural na mantika niya. Kasi mamantika din yan eh. Konting-konti lang. Tapos, syempre, kasunod natin, lagyan natin ng isang drum na tubig. <laughs> Ang dami naman, litit ng iyong kawali. de mga ano lang, tatlong tasa. Yan, lalagyan ko yan ng tatlong tasa. Kasi maliit lang naman yung kawali ko. At saka, konti lang yung ilalagay kong iluluto kong makaroni, hindi na lahat yan. Kasi kami dalawa lang naman ng kapatid ko. So ayan at papaanhin natin ng konti yan. Papakuloyin natin ang konti. Pero bago yan, ilalagay na rin natin syempre dyan yung ating ano, makaroni para sabay sa pagpapalambot, di ba? Para mamaya, o di mabilis na siyang maluto. konti na lang ang luto para dun sa gulay. So, Hinaan pa natin ng konti. Kasi pag ilagay na yung macaroni, baka dumikit. So ayan, lagyan natin ng macaroni, 101 pieces. <laughs> Ba't sumobra pa ng isa? Sige, 100 na lang. Mamaya bawihin ko yung isa. Ayan, antayin lang natin kumulo ng ilang minuto. Basta makikita nyo naman yung pag kumukulo na. Ayan, oh. Diba? Malasang malasa na yan. Kahit ganyan pa lang. At ayan na nga, yun ay kumulo na. So, ilagay na natin ang paminta at ang cubes. 4 cubes. Para lumasa na yan. Medyo malambot na yan kasi nakail na kailang minuto na din yung kumulo-kulo eh. Ayan, tapos haluhaloy nyo lang ng konting ganyan. Para hindi dumikit yung macaroni dun sa pinakang ano ng kawali. Kasi baka sumunog. Kahit may sabaw yan, pag nakadikit yung macaroni, Di ba pwede masunog? <laughs> Didikit. Basta kung ano na lang yung makita niyo, gano'n na lang. Huwag nyo naintindi nyo yung sinasabi ko nga. <laughs> bayan, So, ganyan lang. Ilang minuto ulit ng pagpapakulo para, ba diba, siguradong okay na okay na yung makaroni kung okay na sa inyo yung pagkalambot. ba diba? Ganun lang. Simpleng pagluluto, eh, dapat marunong tayo. Kahit yung mga simpleng paglalaga lang ng mga ulam, prito, pero sa prito medyo mahirap, daming nahihirapan sa pagpiprito. Kasi nga naman, di ba? Pag natalsikan ka ng mantika, agoy, sakit. Tapos maiiwan yung marka ng pinagtalsikan sa balat nyo. Iitim yun, di ba? O napunta na sa pagpiprito, nasa sopas lang eh. <laughs> So, ayan. Kwento, kwento. Habang nagaano, nagaantay ng maluto yung ating sopas, di ba? Kasi pag wala tayong ikwikwento, wala. Ang tahimik ng vlog natin. So, ayan. Nagpalit ako ng, ano, sandok. <laughs> Kasi naman, shanshi ang gamit ko kanina. Hindi makakaano ng sabaw. yon Lagay na natin ang gatas. So, ayan. Gatas-gatas. Pwede rin gatas ng bagong panganak. Baka may sobra dyan. Hingian nyo ng gatas. <laughs> Para mas masustansya. Gatas ng ina. O, oh, di ba? Di, charot lang. Joke-joke lang ini Jordan. <laughs> Baka nga mamaya eh. Yung pinag-pump ng buntis nung gamitin. <laughs> Kawawa naman yung baby. Yun ay kanyang gatas. So, ayan. Nilagyan na natin ng gatas. Maya maya ilalagay na rin natin ang ating gulay. Kasi medyo matagal na yung pagpapakulo na yan. Ilang minuto na din yan. So, ganun lang. Kailangan ay matuto tayong magluto kahit mga simple. Para kung halimbawa ay wala tayong kasama or makikituloy tayo sa ibang bahay, marunong tayong magluto. Iba? <laughs> Yun, ganun lang. Pero ako dati, gustong gusto ko talagang mag-aral ng culinary arts. Pero syempre, alam naman natin ang culinary is mahal na course sa so, ganyan. So, hindi kaya. Kaya ito na lang, dito na lang tayo mag-cooking-cooking sa sariling kusina. Or kung nasa sa ibang bahay, pwede rin magluluto pa. ba diba? Para pag nakikitira, o di, ako na magluluto, o di, ayos. ayos na ayos ang buhay. Basta marunong magluto at mayroong iluluto. Ang hirap din naman nung marunong kang magluto, pero wala kang mang iluluto. <laughs> Mas masaklap yung walang iluluto. <laughs> di ba? Kaya kung mailuluto, edi iluto. At yan na nga, siguro pwede na tong ilagay ang ating gulay. Medyo okay naman na siguro to. Ayan, try muna natin kung malambot na. So, ayun, medyo malambot na nga. Okay na sigurong ilalagay ang ating gulay. So, ang gulay na yan, ano yan? Yung isang balot lang na tigpi 15 pesos. Yung halo-halo na mayroong repolyo, may carrots, may sayote. 15 pesos or 20 pesos. Diba? Pwede pang panghalo sa sopas. Ayan. Tapos ang gusto ko dito, yung hindi siya masyadong lugaw. Yung overcook, ayoko nang ganun. Gusto ko yung ano lang, half cook na luto sa gulay diyan sa sopas. So ayan, i-try nyo din ha, para kain tayo ng sopas. So ayan na nga, at na, i-off e ko na yung apoy. Yan ang sopas ala Jordan Romero with chorizo. At ayan, kakain na nga ako ng almusal. Hanggang merienda na rin siguro yan. so ang init. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa pagkain. At ayan, mayroon ako dito ang tirang tinapay. So, panama, di ba? May tinapay na may sopas pa. So, mamaya-maya pupunta yung kapatid ko at mga dito ng sopas na, la na luto ni Jordan. <laughs> ah, sarap. Kasi sarap ko. <laughs> So, ayan lang. Thank you for watching sa inyo mga kapampam, sa mga sumusuporta pa rin. Kahit bira akong mag-upload, andyan pa rin kayo. Kahit paunti-unti ang pumapasok na earnings, okay lang. Basta ako'y nag enjoy sa ginagawa ko. Huwag na muna natin isipin yung sahod. Basta salamat sa suporta nyo sa mga nanonood dyan. Yan. O, kain po kayo. Sana ay meron na din kayo diyang merienda, almusal o ano pa man, hapunan, tanghalian. Diba? Siyempre, iba-iba ng time tayo, mga manas ibang bansa, o kung nasaan man kayong lugar, o kung anong time nyo man ito mapapanood ang aking video. So, ayan. Thank you, thank you so much. ah, uh, tantayin ko lang yung aking kapatid. So, thank you for watching mga kapampam. Walang sawang pasasalamat. Antayin ko lang yung kapatid ko. Paulit-ulit pa. Ang tagal. So, ayun na nga. Dumating na. ba? <laughs> diba? So, ayan. Request din niya yan eh, Sopas. Sabi niya sa akin, ba't nagbibidyo ka? Mahiyain po kasi yan sa camera. Kaya i-end ko na to mga kapampam. Thank you sa inyong panunood. Sa susunod ulit na upload ko mga kapampam. Thank you, thank you.